No. Magbibuya kayo sa YouTube manong na eh. May upload tayo YouTube ba tayo? Baliti ko natin anong kaya. No US gamin US standard. 13 horsepower ay nakakabel. Pero 1T 13 horsepower nga makina. 14 horsepower ay pyesa na. No madandaan nung to ay pa nagperdinan to. Tigatangam nga pyesa na pang 14 horsepower. Basta U.S.A gamin nabababa HP. Sa kano pa nga to din. Si Sir Gaster po yung mag-testing niya. Ano yan po, sprayer boys ng Pinas. Ilang litro yung langis niya, Chip? 1.5. Yun o. Tapos anong grade? Anong grade yung langis niya? 1540. Katanya itambut ko na nag-break niya. Tapos na nasakas sa kalag iwara silang. Ito pang pangaranan. Jadi bagong anis na siya. 48 hours ay break din na. Kasi 48 hours nga din ano. Panggamitan tayo, panggamitan ta. Panggamitan niyo yung ano? $25,500. Panay pasadya ata, awan ko na. Okay. Tinetesting po ni Sir Jess yun. Sabihin mo mag-subscribe sila dyan. Sabi mo mag-subscribe sila. Subscribe po kayo sa channel. Kaya